Magandang gabi Pilipinas. Ito ulit si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinakalatest sa ating panahon. Ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Mayo 16 hanggang 18, 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest CraftSat. Ngayong araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Wala po tayong any major weather systems except dito po sa may dulong hilagang Luzon na kung saan nandyan po ang tinatawag nating hindi kumikilos po na frontal system. Ito po ang magbibigay po ng mga thunderstorms, mga ulan at medyo maalo na panahon na may konting hangin mula sa hilagang silangan dito po sa dulong hilagang Luzon, particular sa may Batanes at Pabuyong Cubao Islands. Samantala, ang buong bahagi po ng ating bansa ay magiging katamtaman po ang lagayan ng panahon. Pagdating ng hapon at gabi, inaasahan po ang maulap na papawirin na kung saan may mataas na tsansa po ng mga localized at malalakas na thunderstorms o mga pagkulog at pagkidlat. O mag-ingat lang po sa mga posibleng mga pagbiglaang pagbabaha sa mga low-lying areas ng mga iba't ibang area po ng ating bansa sa may Luzon, Visayas at Mindanao. Dahil po sa mga ganitong panahon na po, Mayo 16 onwards, ay inaasahan na pong dadami na po ang mga occurrence po ng mga pagkulog at pagkidlat o mga localized thunderstorms kahit walang mga bagyo o low pressure system dahil ito po ay common sa tropical areas at lalong-lalo na ngayon nasa panahon pa rin tayo ng La Nina at 100% nasa moderate La Nina po tayo but unti-unti po itong hihina pagdating po ng Hunyo hanggang Setyembre. Okay? Babalik sa normal levels but medyo slightly mataas. Nasa malapit sa weak level La Nina. But may mga bagong forecast na yon na magkakaroon na po tayo ng pangatlong La Nina. Sunod-sunod po ito. Ito po ang tinatawag nating triple dip. Rare po ito but it happens every 20 years. Okay, mamaya papakita namin sa inyo ang graph in a short while. So, sa labas ng ating bansa, all clear po. Wala pong inaasahan pong LPA o bagyo na mamumuo. Meron lang po tayo ditong medyo nag-retreat na intertropical convergence zone na kung saan sa nakalipas na ilang araw nung weekend, naka-affecto ito sa Mindanao. Subalit na yun na medyo nawala na yung ITCZ. So, nag-retreat po ito sa may Central Micronesia. At ito yung fast animation. So, nakikita po natin, pagdating ng hapon, ay biglang dumadami po yung mga kaulapan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po dahil po sa mga localized thunderstorms. At sa fast animation, mula sa windy.com, ay kitang-kita po natin ang mga patuloy pa rin na mga namumuong mga thunderstorms, mga kalat-kalat po sa iba't ibang bahagi po ng Luzon. Iba't ibang bagay ng Luzon sa may kanluran ng Kabisayaan at kanlurang Mindanao. Ito naman po ang ito naman po ang rain forecast sa susunod na 3 araw hanggang Huwebes. Bukas po ng Martes ng hapon, inaasahan pa rin mga localized thunderstorms sa Luzon, Visayas, down na po sa may eastern at western, except po hindi masyado dito sa may eastern Visayas. Dito rin po sa may Mimaropa at Mindanao. Pagdating po ng Huwebes, pagdating naman po sa Miyerkules ng hapon, inaasahan pa rin mga localized thunderstorms sa may northern at central Luzon, Mindoro, northern Palawan, ibang portions po ng Kabikulan, Visayas, dito rin po medyo makakapal po ang mga thunderstorms sa may bahagi po ng Mindanao. At pagdating po ng Huwebes ng hapon, nandiyan pa rin po ang threat ng mga thunderstorms sa may northern at central Luzon, kasama po ang Metro Manila, Southern Tagalog Provinces, Mindoro, at mga maliliit na chances po ng mga thunderstorms naman po sa may Visayas, Palawan, at Mindanao. Medyo malakas po ang thunderstorms dito sa may hilagang Luzon dahil po sa malapit po siya sa may frontal boundary o frontal system na kung saan nagkakaroon po dito ng unstable air masses na nagkakreate po nitong mga localized thunderstorms. So, itong mga thunderstorms na ito, posible magkaroon po ng mga maliliit na mga yelo na babagsak mula sa kaulapan nitong mga thunderstorms. Tinatawag nating mga mini o mga small hails, okay? Mga hailstorm. But hindi naman ito kalakihan compared sa ibang bansa. So, mag-iingat lang po kapag mayroon yung mga ganitong mga hailstone, okay, na babagsak po sa mga lugar ninyo. Ito po yung inaasahan pong forecast sa accumulated rainfall hanggang Huwebes. So, nakikita po ninyo na ang bulk ng mga ulan
ay nasa may area po ng Luzon, lalo na po sa may Northern and Central Luzon, kasama po ang Metro Manila at Calabarzon, although sa Kabikulan hindi masyado. At dito rin po sa may Mimaropa, Central at Western Visayas at ibang bahagi po ng Central at Western Mindanao. Sa wind forecast naman po for the next 3 days hanggang Huwebes, inaasahan po rin natin ang variable winds sa inland Philippines, although sa may silangan coastales po ng Pilipinas ay magiging southeasterly o galing sa timog silangan po ang hangin, at dito naman po sa may West Philippine Sea ay nagsisimula na po ang konting hangin mula sa habagat, at although hindi pa po ito pure habagat, hindi pa po masyado established, mag-establish po yan sa mga darating pong linggo or probably by early June. So antabayan po natin kasi nandyan po rin po yung frontal system hanggang sa darating pong Miyerkules. At Miyerkules ng hapon, nandyan pa rin po yung sa timog silangan na hangin sa may silangan Pilipinas at timog na hangin o southerly winds dito sa West Philippine Sea. Sa inland Philippines ay magiging variable ang winds, unstable. So magkakaroon po yung mga thunderstorms. At pagdating naman po ng Huwebes ng hapon ay medyo lalakas po ang easterlies at southeasterly winds sa may iba't ibang bahagi po ng Visayas at Eastern Luzon. Also dito sa may Eastern Mindanao at Sulu Archipelago. And so far, yan po ang wind forecast. Ngayon, punta natin yung latest sa La Nina for this middle of May. Issued po ito for the past few days. So, sa ngayon, nasa April, May, June time frame tayo. Nasa 100 or 99% pa rin ang La Nina. Nasa moderate levels, kaya nagkakaroon po tayo ng mas maraming ulan kahit na tag-init. Okay? Subalit, pagdating po ng May, June, July hanggang Agosto ay magsimula na po yung bumaba. So, magde-decline po ang La Nina. Pagpasok po natin ng July, August, September ay nasa neutral level po tayo. So, magiging neutral po yan hanggang August, September, October. At 58% probability ng La Nina. But pagdating po ng September, October, November, hanggang December, January, February, ay mukhang akit naman po sa 60% o 61% ang probability ng La Nina. So, there will be likely magkakaroon po ng weak La Nina. So, ito yung tinatawag nating triple dip. Okay? Dahil po ang La Nina po, naturally, nagkakaroon po ng double dip. Mostly mga double dip, mga hanggang 2 taon po yan nag-occur. At ang triple dip naman po ay rare. Okay? Although every 20 years, nakikita po natin, nauulit po siya. Ang pinakaunang recorded na triple dip ay nangyari noong 1973 hanggang 1976. Then, sinundan po noong 1998 hanggang 2000 o 2001. And ito naman po yung pinaka-latest. Medyo magkakaroon naman po ng pangatlong La Nina o triple dip. Although yung susunod na La Nina na yung katapusan ng taon hanggang early next year, 2023, ay mukhang nasa weak levels. Okay? So, yan po ang pinapakita natin sa presence ng La Nina na yon sa ating bansa. Okay, dyan muna natin itatapos ang ating update at babalik ulit tayo sa mga susunod na araw. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Padro magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.